Hi guys, welcome back to my channel. Ngayon naman po ay magluluto ako ng sinigang na hipon. Ang kanyang sangkap ay hipon, pang-asim, sibuyas at dahon lamang ng kamote. Let's start!
Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, and hit all notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Thank you. Ayan, naluto na siya guys. Pwede na po siyang ihain.